So, kakainin ko naman siya, nakadilat ako. Welcome back to my channel. For today's video po, ipapakita po namin sa inyo kung paano po gumawa ng Japanese cake with maestrang raketera. Tara, samahan niyo ako. Una ko po ipapakita sa inyo yung dry ingredients. Okay? Ito po siya. Ito po yung all-purpose flour, skim milk, wash sugar, baking powder, iodized salt. Yan. Sumunod naman, ipapakita ko sa inyo yung wet ingredients. Ito po. Wow! Egg, margarine, water, and evaporated milk. And of course, vanilla. Yan. So ngayon naman guys, hindi ko patatagalin. Ipapakita naman namin yung proseso kung paano ito i-mix. Hello guys! So yun na nga po, tayo ay mag-mix ngayon ng ating dry ingredients for our Japanese cake. So kailangan natin magsuot ng mask para na rin safety na. So yun na nga, unahin natin yung ating all-purpose flour. So kailangan natin siyang i-sift para mawala yung mga buo-buo. Tapos na natin gawin yung ating dry ingredients. So, gawin naman natin yung wet ingredients. So, first is yung ating egg. So, ikaw na gumawa niyan. Oh, katulad ka. Ano ba to? Kasi tinuruan ko na siya. So, syempre, kailangan lagi kayo maghugas ng kamay before nyo gawin yung inyong mixture. Mix it. Next natin yung butter. Pwede yung kanina tinuro ko na butter. So, ilalagay namin mamaya sa description box yung lahat ng sukat ng mga ingredients para in case na kayo ay gusto nyo rin mag-business or gumawa, so hindi na kayo mahihirapan. So, next natin is yung ating 370 ml na evap. You can use any brand ng evap. Nasa inyo po yun. Go ahead. 5 cups of water. So, yan. Or 1 liter. Natin yung ating vanilla. So, itong vanilla, nag-a-add siya ng flavor at the same time, yung aroma sa ating Japanese cake. And then guys, after that, ihahalo na natin yung ating wet ingredients dito sa ating dry ingredients. So, let's
sa pagmi-mix. Meron naman akong hand mixer. Yun na lang yung gagamitin ko. So, kung meron kayong hand mixer, pwede nyo siyang gamitin. And then, 10 minutes lang. 10 minutes nyo lang siyang imimix ng one direction lang. So, pero kung gagamit naman kayo ng whisk, ito, 20 minutes nyo siyang imimix. A few moments later. Ngalay na siya, ngalay na. So guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel niya, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell for more videos. And share na rin sa mga gustong mag-business na to. Pwede kong ituro sa inyo kung saan namin nabili yung Japanese cake molder namin. So, 2 hours later. Okay guys, natapos na natin ang ating mixture. So mamaya, mag-antay muna tayo ng mga 1 hour bago natin i-do. So ito, babalikan namin kayo. Bye-bye! So yun, pupunta na ako ng kanto para tignan yung sinetap na tindahan. Titinda na kami sa kanto. Tutupad rin yung pangarap ng maestro na makapagtinda ng Japanese cake. Yan. So, ang dami namin customer. Ano pa? So, meron lang medyo... Diba, mukhang di siya masarap. So, kakainin ko naman siya na nakadilat ako. Huwag kang pipigil. Pag pumigit ka, tuktukan ka na. Sarap! Kakainin ko naman nakapigit. Iba naman. Sarap! Isang nasa yung cheese. Sarap, sarap. Guys, nagbo-vlog lang ako pero ayun, napag-utos siya na mag-deliver. Tan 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 tan. Yan. No. So ayan guys, natapos kami sa araw na to na magtinda ng Japanese cake. So natapos na rin ako makapag-deliver. So ayan, nagkukwentahan na ng kita. Siguro kikita kami dyan mga 150. So medyo nahirapan ako dun sa lugar na pinunta ko kayo na pinag-deliveran ko. Hirap hanapin ng address. Hindi gamay. Pakita mo. Yan. ayan, may Christmas light ako. Yan. Kinilawan na. So bago ko makalimutan, shoutout nga pala kay Sir Rudy Hernandez at sa kapatid niya na sana maging okay na yung kapatid niya. Tsaka si shoutout din pala kay Yoshiken Tarog. Ayan, shoutout na kita. So ayan guys, kung kinilig ka sa video ng ito o kinainis mo, huwag mo kakalimutan mag-thumbs up na din at paki-like and share. At kung kinilig ka sa video ng ito, don't forget to click to subscribe and click the notification bell para tamsakan ka sa mga susunod na video na aking i-upload. So this is Kilig always saying, Kilig is real. Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye po! Thank you po!